Hello mga ka-channel, kumusta po tayong lahat? At yun nga, kararating namin dito sa may Calgary. At gusto ko lang ipakita sa inyo yung nakuha naming bahay. So, samahan niyo po kami na mag-tour sa nakuha naming bahay dito sa Calgary. At pakita ko lang po sa inyo, samahan niyo po ako. So, yun po yung labas. Meron siyang port, malaking bintana. Kasi dito sa Canada kailangan malalaki yung bintana para pumasok yung araw. Kailangan ng araw. So ito po yung nakuha naming bahay. Yan. Ang main door niya po ay nandun sa may left side. Nandito sa may left side. No, pare Ariel. Basta. At yung nakuha naming bahay, overlooking ang downtown ng Calgary. That's downtown. Pare Ariel, kaway-kaway. Ay, hello. Yan, pogi-pogi namin pare Ariel. Pasok tayo sa nakuha naming bahay. Ayan na. Oh, madam. Kaway-kaway. Pagbungad, yung nakuha naming bahay may kitchen siyempre. What? Meron siyang island. Nandiyan na rin ang aming table. Siyempre, yung nakuha naming bahay merong salas. Welcome sa nakuha naming bahay. Ito, nakuha naming bahay. Sa nakuha naming bahay, overlooking ang downtown ng Calgary. Nice! Nice. Pasyal tayo sa mga kwarto. Sa nakuha naming bahay. Sa nakuha nating bahay. So, siyempre, meron tayong mga storage room. Ito ang ating banyo. Yan. Yan. Siyempre merong, ewan ko kung nakita niyo yan. So buksan natin ito. To your right, meron tayong master's bedroom. Buksan natin ilaw para makita. That's master's bedroom. And in the master's bedroom, meron tayong walk-in na shower area. Meron tayong closet, walk-in. And then, that's the toilet. Meron din siyang vanity area. Meron pang lalaki, pang babae, whichever. So, yan po ako. Ay, buksan natin ilaw. So, yan po ako. Yan. So, kitang-kita. Yan. Yung shower area. Yan. Master's bedroom. Master king bed, I mean. Meron siyang sariling TV. Meron siyang isang room. Dito. Yan. Meron ding TV. Balong na bintana. Queen size bed. At meron siyang closet built-in. Paglabas mo, babakit yan. Baba naman tayo sa basement. Yung main door. So, bababa tayo. Ayan. So, ito naman ang basement. Meron ding parang inakuha namin, meron ding salas. Painting of course. Kung gusto magdagdag ng TV. Door. And meron din kaming salas na medyo magulo. Pasensya na po kayo, medyo magulo.
Meron din kaming fireplace. Ayan, furnace. Ayan, na mainit, syempre. Ayan. Pasok naman tayo sa mga kwarto dito sa baba. So yung nakuha naming bahay dito, talagang sabi ko, medyo sulit na rin dahil may kamurahan siya compare sa others. So that's the toilet. Bubungad sa'yo yung tub. Nandiyan na rin ang shower area. At yan ang cabinet, of course. Meron tayong vanity area din dito. Hi! Ako yan. Yan. Paglabas mo dito, meron tayong storeroom. And of course, buksan natin yung ilaw para makita natin. Yan. So, yung room, this is the room. May isang kwarto dito. Pang dalawang tao, pwede na rin. Kasi queen size lang din naman yung kanyang bed. Yan. So, dito, mula dito, natatanaw na yung area sa likod. Yan. That's the other room. Turn off ko lang yung ilaw. And this is the other room naman. Yan. Meron siyang queen size bed. Siyempre, ang maganda nating lamp. Merong TV hanging. And isang painting lang. Yan, okay na yan. And then, meron tayong lampshade. Actually, dalawa yan. Hindi lang nakailaw isa. Pasensya na kayo, medyo magulo. At pinalagyan din natin ng mirror. Yan. Meron din tayong cabinet dito. Yan. Ito yung paglabas. Palabas tayo dyan. And ito yung stairs. Yung stairs yan, papunta sa may main door. Yan. So ito yung kanina. Yung hallway papunta ng mga kwarto sa baba. So most probably yan lang naman actually yung nakuha naming bahay. And tanungin ko yung mga kasama ko kung satisfied ba sila. Yeah. Let's go. Ayan. O, nakahanap ka uli ng remote mo, Katie? Yes. Napukpuk mo. Ganon. So actually, yung bahay na ito hindi sa amin. Ito ay nakuha namin sa Airbnb ng magkano, te? 586. So 586, nandun na lahat, no? So 586. Ha? So 586 in one night. So sulit na rin. Kaysa sa mag-hotel, maganda pa yung mga kwarto. Recommended Airbnb. Kwarto nila Tintin maganda ka. Oo. Yung ano nila. Sige, salamat.